Araw ng Linggo. Muling dumayo sa karagatan ang binatang si Lando upang makalanghap ito ng sariwang hangin. Tsaka balita ko, sariwa daw yung mga isda dito eh. Subukan natin mamili, di ba? Tapos pag may nadaanan tayong pulube, tutukan natin ang kamera, bigyan natin ng pera, tapos sabihin mo, "Hi guys, welcome to my vlog." Ganon. At napukaw ang atensyon nito sa isang pamilyar na babae sa may di kalayuan. Kung kaya ay hinagod muna nito ang kanyang buhok, pinagpag ang kasuotan, inamoy ang kanyang hininga at nagpapungay ng mga mata. Ngunit biglang lumingon ang isang matandang. "Ay, puwet na lapnos. Este, pasensya na po. Akala ko kasi tuyot na pasas eh. Este, buhay na peklat. Este." "Uy, binata! Kamusta? Aba, mukhang hindi ka na bulag ngayon ha. Tuwing kailan ka ba bulag?" "Tuwing Linggo." "Este, hindi. Bali, ayos na eh. May muta lang pala ako nun." "Di, nagpahid ako ng mga dahon-dahon eh. Ayun, gumanda na, umayos na yung mata ko." "Eh, nga pala, kamusta?" "Ah eh, nga pala. Magandang araw po, Aling Peklat. Este, manang." "Sorry." At matalim na napatingin ang isang matandang katabi ng magandang dalaga. Minasda nito ang binatang si Lando mula ulo hanggang... "Hello." "Hanggang dito lang ho tayo. Dito lang tayo titingin. Huwag na ho kayo magpagudyo mo ko. Huwag na kayong titingin dun. Wala kayong makikita dun. Dito, yan. Oh, yan. Taas. Taas lang." Saka nagpamewang ang matandang babae. Naniningkit ang mga mata. Na ilang sandali lamang ay napangiti ito. Wari, may di magandang pinabalak. "Yuwayway, bakit hindi mo siya imbitahan sa ating darating na pista? Tiyak, maiibigan ito ng iyong bisita." Napangiti ang binata dahil sa kanyang narinig. "Wow! Kainan po ba yan?" Na lalong napangiti ang matandang babae at tumawa pa ng nakakaloko. "Abay, oo naman. Masarap na kainan ang magaganap sa may gabing iyon. Kaya kung pupunta ka, ay mas magiging masarap. Este, mas masaya ang gabing iyon at ikaw ang aming panauhing pandangal." Ngunit ang kaninang matamis na ngiti ng dalaga ay tila hinawing ulap habang nakatingin ito sa binatang si Lando. Humihinga ng malalim at napayoko. "Uy, gaw-gaw! Este, Juan, ano ulit yung pangalan mo?" "Ah, Yuwayway, ayun. Bakit parang nalungkot ka na naman? Huwag kang mag-alala. Aba, sa may Maynila, pinag-aagawan yata ako sa mga sayawan." "Oo, pati ng mga barangay tanon. Dahil buka ka daw mandurukot." "Nye, ginagawa mo dito?" Nasiyang dating nito upang hatakin ang binata. "Aray! Ba't loko-loko to ah? Ay, ano ba ginagawa mo dito?" "Ikaw, buhay ko langot. Handa pa ako, hirap na hirap. Nakagilapin ka. Ha? Andito ka lang pala. Uy, Jack, kilala mo pala ang binatang ito?" "Opo, inampon namin ito eh. Kawawa naman, nakita namin nung nakaraan doon sa may likod ng mga restoran, kumakain ng mga tira-tira. Dapat sa mga daga-daga na yun, tsaka aso eh. Tapos..." Pasensya na po kayo sa batang to ha. Masyadong madaldal. "Sige, tutuloy na ho kami. At isasako ko lang muna to. Sige, aling peklat. Este,
Aling Kirat, sige, alis na ho kami. Kapay! Ariko! Panira kay! Ikaw eh! Landong malandi! At hinatak na ng binata ang kasama papalayo habang minamasdan ito ng matandang sariwa pa ang pagkakalapnos ng muka at numingisi. Iha! Iguraduhin mo! Makadadalo ang binatang iyan sa ating piging. Na napayuko na lamang ang dalaga. Wari, nalulungkot ito at bagsak balikat na lumalakad. Oy! Saan ka pupunta? May dialogue pa ako. Sa wakas, maipaghihiganti na din natin ang ating angkan sa kanilang kalakastangalan. Napakatagal na panahon din ang ating hinintay. At eto, kusang lumalapit ang matamis na paghihiganti para sa atin. At sa iyong pamamagitan, Iha, maisasakatuparin natin ang lahat ng ito. Hinding-hindi ako makapapayag na hindi makapaghiganti sa angkan ng mga walang hiyang manggugulam. Sige na! Pwede ka na umalis. Tapos na ako mag-dialog. Sandali! Itayo mo ko. Yung rayuma ko. Sumasakit na naman eh. Mamaya nga, igupitan mo nga yung kuko ko. Tsaka lagyan mo na din ng kolorete ha. Yung pwera. Para mas mataray. Rito! Tayo mo ko. Please! At isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ng dalaga habang tinatanaw ang papalayong binata. Wala na itong naririnig pa sa mga sinasambit ng matanda, kundi lamang ang kalungkutan sa kanyang kalooban. Dis oras ng gabi. Isang maalinsangang kadiliman. Kung kaya, tumambay si Mang Tolome sa kanilang balkonahe. Malalim itong nag-iisip. Nagmumuni-muni, inihimas ang kanyang balbas sapagkat nabalitaan ito ang pagtatagpo ng landas ng binata sa kabilang angkan na siyang may pinakamalaking hidwaan at laban sa kanilang angkan. Isa itong napakalaking problema. Mukhang nalalaman na nila kung sino ang bagong salta. At sa aking palagay, hindi ito magiging maganda. Kailangan ng lumayo ni Lando sa lugar na ito sa lalong madaling panahon. Subalit, nagkakamali ka, Tolome. Kung si Lando ang iyong inaalala, huwag kang mangangamba. At napalingon ito sa kung sino mang nagwika at tila isang nakakakilig na tagpo mula sa isang romantikong palabas na kinatatampuhan nila Marvin at Julina na muling nagkita. Ala siya! Oy, narrator, bakit si Badong lang may ganyang eksena, ha? Dito pwede, oy! Oy, Badong, ang talandi mo talaga, day! Go, sis! Go! Sagpangin mo na agad ang long-lost crush mo. Ahay! Enebe! Kinikilibatuta na kes! Ay, kalingan mo ba, Dong? Ay! Napapangiti ang dalawang dating magkaibigan. Sa kanilang muling pagtatagpo, pumupungay pa ang mga mata ni Aling Pakang. Wari, naguhugis puso at naguwika ang matandang lalaki na may kasamang matamis na pagngiti. Ah! Kamusta na?
paring Pakito. At tila nawasak at nabasag na pinggan ang puso ni Aling Pakang dahil sa kanyang narinig. Diyos mo naman talaga, oh. Kahit kailan naman. Seryoso? Pare? Pare talaga? Ay, kailan mo kaya malalaman to, Dome? Ay. Oy, Pakito. Ay, Pakitong Kito. Ayos ka lamang ba? Aba eh, kitagal mo muling bumisita. Ay, alam mo naman, busy ako eh. Marami akong mga inaasikaso. Mga ganun-ganun. At kanilang napag-usapan ang tungkol sa binatang si Lando. Naika nito na huwag itong mag-aalala kung sa kanyang palagay ay hindi nito nalalaman ang kanyang ginagawa sapagkat batid ni Aling Pakang kung gaano katalino ang binatang si Lando sa kabila ng pagiging pamali-mali nito. Sadya lamang mas nangingibabaw ang mabuti nitong puso. Hindi, Pakito. Ang aking ipinapangamba ay ang pagiging malapit nito sa may pangahas na angkan na di ko mawari kung bakit hindi pa rin makahakbang mula sa nakaraan ang mga yon. Tama ang iyong sinabi. Siyang tunay. Totoo ang iyong sinabi, Tolome. Dahil bantog ang kanilang pagiging tuso. Nabiglang bumalikwas si Aling Pakang dahil sa boses na kanyang narinig. Sandaling katahimikan. At sumaglit patungo ng kusina si Mang Tolome upang ito ay magtimpla ng kape. At sa pagkasara ng pintuan ay biglang lumundag si Aling Pakang patungo sa may matandang babae. Ay! Mamang Pilar! Kamusta sa Ay! Aray ko! Tigil-tigilan mo ko, Pakang. Parang ang bilis mong makalimot sa mga atraso mo, ha? Iba ka, ha? Ay! Aray naman, Pilar. Parang naman bago ng bago to. Eh, pasensya ka na. Hayaan mo pag nakaluwag-luwag yung panty natin, bakla. Babawi ako. Medyo mahina lang talaga yung racket natin ngayon eh. Huwag ka nang magalit. Oh, tingnan mo yung wrinkles mo. Dumadami. Masyado ka kasing stress. Kaya di ka naambunan ng mga boylet eh. Aray ko, tigil-tigilan mo ko pa kang. Huwag mo kong itulad. Saka mag-anak mong haliparon. Aray ko. Why? Grabe ka naman bakla. May hanash pa rin ganun. Iba ka. At kanilang napag-usapan ang isang paksa tungkol sa napakaselang usapan ang istorya sa batang. Si Jack, kailangan niya ang pagmamahal ng tunay na magulang. Hindi kinakaya ng puso ko ang gabi-gabi nitong pag-iyak at dasal na sana daw ay matagpuan na niya ang kanyang mga tunay na magulang. Na kung kanya lamang malalaman ang katotohanan, masakit, napakasakit magsinungaling sa batang mapagmahal na si Jack. Hanggang kailan ka magtatago? Hanggang kailan ka magtatago, Pakang? Hanggang kailan ka iiwas? Pero, Mamang Pilar naman eh. Ita mo naman, no? May kapa ako. May corona. Paano niya ako matatanggap? Isa akong darna! Hindi ako pwedeng basta na lamang nasabihin ko ang aking buong pagkatao na ako si Narda. Diba? Tsaka... Aray naman Pilar eh. Walang pagbabago yung kamay mo, no? Kaya lahat naman niligaw mo eh. Nire-reklamo ka sa pambubugbog mo kahit hindi pa kayo. Nakikipag-break na agad. Magtigil ka nga. Aray! Huwag mong ibahin ang usapan. Tsaka... Ngunit, isang nakakapangilabot na mga pag-angin sa may paligid ang kanilang narinig. Napakarami. Umaaligid. Paikot-ikot. Kung kaya,
umalis ka na. At ako na ang bahala. Doon ka sa may likod dumaan, sa may matatayog at matitinik na balag na aming sadyang ginawa. Madali pa kang. At mag-iingat ka. Bilisan mo. At seryosong tumango lamang ito sa kamaliksing lumukso, papalayo. Habang ito naman ang mga naglilipa ng manananggal. Paikot-ikot ang mga ito sa may himpapawin. Umaangil. Hindi na kami makapaghihintay, Tekla. Gutom na gutom na kami. Sugurin na natin ang mga walang hiyang iyan. Hindi. Narito tayo upang siguraduhin na hindi makakaalis ang ating alay. Kumalat kayo. Talasan ang inyong mga mata at pang-amoy. Pagtapos natin sa lalaking iyan, ay isusunod na natin ang mga dapat na mawala sa ating landas at sisingilin. At malakas na umangil sa may ere ang mga mababalasik na nilalang habang kanilang pinaliligiran ang kinatatayuan ng kabahayan na siyang tinutuluyan ng binatang si Lando Ganado. Itutuloy